Magandang araw mga kagulay! Sa videong ito ay tatalakayin natin ang cost and return analysis ng sweet pepper. At ang featured variety natin ay ang Sultan F1 ng East West Seed Company. So, ito po yung ating mga kinakailangan sa isang ektaryang taniman po ng sweet pepper. So sa labor po ay meron po tayong plowing at harrowing, o ang pagprepara po sa lupa na pagtataniman, ay kailangan po natin ng total amount of 7,200 pesos. Sa paggawa naman po ng plot or bed making ay kailangan po natin ng 21,600. Sa paglalagay naman po ng mulching ay 16,800. Sa marking and soil filling ay kailangan po natin ng 11,700 pesos. Sa pagpapalaki po ng ating mga seedlings at pagtatransplant ay kailangan po natin ng 16,200. Sa pag-aabono naman po ay kailangan natin ng 5,100 pesos. Sa pag-spray po o pag-a-apply ng chemical ay kailangan po natin ng 6,000 pesos. Sa pagtatanggal po ng mga damo o weeding ay kailangan po natin ng 11,100 pesos. At sa pag-harvest naman po at sorting ay kailangan natin ng 15,000 pesos. So sa kabuuan po ng labor expenses ay aabot po ng 110,700 pesos na 47.5% po sa total production cost sa isang ektaryang taniman po ng sweet pepper. So dadako naman po tayo sa materials po na kakailanganin natin sa isang ektaryang taniman. So sa seeds po, kailangan po natin ng 10 lata. So in total po, kailangan natin ng 15,650 pesos. Sa abono naman po, sa triple 14, kailangan natin ng 10 bag, amounting 11,800 pesos. Sa potash, 2,700 pesos. Sa urea, kailangan natin ng 6 na bag na mayroong total amount of 5,460 pesos. At sa 1620 naman po ay kailangan natin ng 1,960. Sa insecticide po at fungicide, kailangan natin ng 17,400. Sa foliar fertilizer, kailangan natin ng 2,160. Sa plastic mulch po, kailangan natin ng mga 15 rolls. So, aabot po ng 31,500. Sa seedling trays naman po, ay 13,000. Sa organic po na pataba, ay 3,000. Sa mga poste po, na paglalagyan ng mga tali, ay aabot po ng 10,400. Sa wires, kailangan natin ng 6,240. At sa mga tali po na gagamitin, ay kailangan po natin ng 1,040 pesos na may kabuuang 122,310. At ang total production cost po ay aabot ng 233,010 pesos sa isang hektarya. So yun po ang kailangan natin na gagastusin para sa labor at materials. So dadako naman po tayo sa cost and return analysis sa isang hektaryang taniman. So ang isang hektarya po ay aabot ng 20,000 na puno ang matatanim, at meron pong average na 1 kilo na maibibigay na bunga ang bawat puno. So at total yield po na 20,000 kilos din po sa isang hektaryang ating posibleng maaning. So pagbabasehan po natin ang tatlong presyo na pwede nating matamaan sa market. So meron pong low price, average price at high price. So sa low price po, kung 20 pesos ang per kilo ng bilihan sa merkado, ay aabot po yung ating net income ng 166,990 pesos na may 72% return of investment. Kung aabot naman po ng 30 pesos per kilo, ang bilihan sa merkado, ay meron tayong net income na 366,990 pesos na may 157% na return of investment. At kung swerte naman po at nasa 40 pesos ang per kilo ng bilihan sa merkado, ay meron tayong net income na aabot sa 566,990 pesos. At meron itong 243% na return of investment. So sa ganyang mga presyo po ay makikita natin na tayo po ay magkaka-income at magkakapera sa pagtatanim ng sweet pepper. So sana po ay meron kayong natutunan sa video ito, at kung meron kayong mga karagdagang tanong ay pwede nyo po akong makontak sa numerong 0917-8029281. At pwede rin po kayong mag-subscribe at mag-like sa aming Facebook page para po sa mga karagdagang impormasyon. So sana po ay meron kayong napulot na aral, at maraming salamat po sa panonood ng video ito. Stay safe always mga kagulay, at keep on farming.